Sa CCTV video, makikita ang isang nakadilaw na lalaki na naglalakad sa gilid ng kalsada sa kahabaan ng Barangay Calzada, Ligao City, alas 7 ng gabi nitong linggo. Makalipas ang ilang minuto, isang motorcycle rider ang sumulpot, sumunod at humablot sa cellphone ng lalaki sa video. Kinilalang biktima na si alias Bert, 24 anyos, residente ng parehong lugar na umano'y isang PWD. Batay sa ulat, pauwi na sa kanilang bahay ang biktima nang siya'y pagnakawan. Ang sinabi, inagaw, abrupt yung kwan, nabigla man siya, tapos umalis na daw yung dire-diretso na parang nasyak baga yung kwan, yung nabigla baga, pakakuha, tapos saka umuwi yung victim. Dapat sana yon kung nai-report ka agad, may pulis naman kami doon, mga more or less 100 meters lang naman. Sana nahuli natin yung kwan. Kasi doon sa parting may Jollibee, may pulis naman ako doon. Na-entrap sana natin yun, na-dragnet sana natin yun kung naka-report ka agad yung na-snatchan. Patuloy pa ring inaalam ng pulisya ang pagkakakilanlan ng sospek na maaharap sa kasong qualified theft. Inimbestiga na namin yun, tingnan namin yung mga pwedeng dinaanan na makuha namin na para ma-identify natin yung sinasabing allegedly na kumuha ng cellphone. Tapos hanggang ngayon ma'am, nagkukuha tayo para makuha natin yung identity ng nakamotor na sinasabi. Through pag-coordinate natin yan sa may mga CCTV dyan. Tapos nagtanong-tanong na rin kami dyan kung sino yung mga pwede natin maging person of interest dyan na may mga insidenteng katulad din dyan ma'am. Nagpaalala naman ng PNP sa publiko na huwag mag-atubiling ipaalam sa kanilang himpilan ang mga anumang insidenteng masasaksihan o kasangkutan dahil landa naman daw silang tumugon. Para sa mga balitang Tatak Bicol, Danica Garcia.